Okay, good day sa ating lahat. So, ang topic natin for this discussion, core values and principles of community actions initiatives. Basically, ang i-discuss natin ay more on human rights. Okay, let's start. So, pag sinabi nga natin human rights, core of international law and international relations. So, represent basic values common to all cultures and must be respected by countries worldwide. So, si human rights, fundamental right siya na entitled sa lahat, na hindi siya privilege. Kumbaga, ina-entitled ang human rights sa lahat ng tao. So, hindi yan yung porket siya lang yung mayaman, sa kanya lang yung klaseng human rights na yan. So, para yan sa lahat. So, kaya naman, dahil nga para sa lahat si human rights, meron niyang principle of equality and non-discrimination para sa protection system. So, again, human rights ay entitled sa lahat, hindi siya privilege. Dahil nga, ang gusto para sa human rights ay i-promote, ipakita yung equality and non-discrimination. So, meron tayong iba't ibang uri ng human rights. Okay, for a while. Classical and social rights. So, pag sinabi natin classic or classical rights, it is often or are often seen to require the non-intervention of the state, while the social rights require the active intervention on the part of the state, positive obligations. Classic rights entail an obligation for the state to refrain from certain actions, while social rights oblige to provide certain guarantees. So, meaning to say, pag sinabi natin classic and social rights, so si classic hindi pwedeng pakialamanan, hindi siya pwedeng galawin ng state. Kumbaga, as is na yan. Kailangan automatic sa lahat na yan. Pag social rights kasi, merong intervention ng state or ng government. So, pero, yung intervention naman na yun, yung pangingialam is positive. Hindi naman siya yung talagang makakapekto ng drawback para do sa tao. Kaya naman, lawyers often describe classic rights in terms of a duty to achieve a given result, and social rights in terms of a duty to provide the means. Classic rights, such as civil and political rights, often require considerable investment by the state. The state does not merely have the obligation to respect these rights, but must also guarantee that people can effectively enjoy them. Hence, the right to a fair trial, for instance, requires well-trained judges, prosecutors, lawyers, and police officers, as well as administrative support. Another example is the organization of elections, which also entails high cost. Okay. So, pag sinabi natin ng classic rights, okay, balik tayo dito. Non-intervention na state. Okay, so, paano non-intervention na state? Kasi, kumbaga, kailangan i-respect ng state kung ano yung mga rights para do sa mga tao na automatically guarantee dun sa lahat ng tao. So, hindi pwede siyang pakialamanan. Okay? So, kung talagang ang isang tao ay kailangan na makareceive ng trial or ng fair judgment, so hindi siya pwedeng pakialamanan ng ibang tao. Okay? Pero ano nangyari sa ngayon? Ano nakikita natin sa situation natin ngayon? Hindi na-apply ang si classic rights. Most especially nga pagdating sa judgment, sa justice. Kasi, kung titingnan natin sa panahon ngayon, parang hindi na nagiging human right yung ikaw ay magkaroon ng fair trial, ng fair judgment. Kasi, kung titingnan natin, mas
talamak talaga yung kapit-kapit. Kapit sa ganito, kapit sa ganyan. Ibig sabihin, merong mas maangat. Kung sino yung mas maangat, or kung sino yung mas angat, siya yung mas papanigan pagdating sa trial. Pero kung sino yung walang hawak or walang kinakapitan, sila yung madalas na dehado. Pero kung titingnan talaga natin, yung fair judgment, fair justice, para yan sa lahat. Na kailangan ma-enjoy yan ng bawat tao. Ganun yun yung sinasabi sa classical rights na dapat walang pakialamanan. Kung talagang para sa kanya, para sa kanya. Ganun si classical. So, walang intervention na pwedeng mangyari. Pero ngayon nga, sabi ko, andain ng kapit-kapit, kapit sa ganito, kapit sa malakas, para ikaw yung panigan. Which is hindi nga naman tama. Kasi, again, ang human rights para yan sa lahat ng tao. So, hindi yan privilege. So, lahat yan entitled sa lahat. Ano man yung status mo, ano man yung social stratification mo, high class, middle class, low class. Okay, moving on. Pero pag sinabi nga naman natin social rights, contain elements that require the state to abstain from interfering with the individual's exercise of the right. Okay. So again, pag sinabi nga natin social right, positive intervention. So pwede mangilan pero in a positive way. So example ng mga social right to food includes the right for everyone to procure their own food supply without interference. Kung merong mang interference, syempre in a positive way. Like for example, yung mga LGUs natin or yung mga local government units natin, nagdi-distribute ng mga food, ng mga meals sa mga families na walang kakayanan na pakainin yung pamilya nila. Kaya nga, di ba, merong feeding program para sa mga malnourished, especially na mga batang malnourished. So yun, right to food. Meron mang interference ng LGUs pero in a positive way. Right to housing implies the right not to be a victim of forced eviction. So ibig sabihin, kahit sinong tao, sinong mamamayan ay mayroong karapatan na magkaroon ng bahay, ng matutuluyan. So, hindi pa pwede na basta-basta ka lang paalisin. Lalo na kung hindi naman karapat-dapat or wala naman sa proseso na ikaw ay paalisin. Kumbaga, prasahan na ikaw ay pinalis. Kung sakali man na mangyari na magkaroon man ng paalisin yung isang lugar o yung isang family sa isang lugar, kailangan palitan yun ng bahay. Paano palitan ng bahay? Kunwari yung mga nasa riles ng tren. Or kaya yung mga, kunwari yung mga slum area or yung mga informal settlers natin. So, pwede silang paalisin pero sa maayos na paraan. Hindi yung forsahan. At kung pinalis nga man sila doon sa lugar na yon, kailangan palitan ng government yung inalisan nilang bahay. Kaya nga nabuo yung konsepto ng pabahay. Yun yung pabahay na tawag natin sa ngayon. Yung pabahay na yun, offer yun ng government. So, right to housing pa rin yun. Pinaalis ka man, pero may kapalit na pabahay. So, positive interference. Right to work. So, lahat kailangan merong karapatan sa pagtatrabaho. Ano man yung status mo, ano man yung kalagayan mo. Mahirap ka man, mayaman ka man, average ka man, na nilalang, meron kang karapatan magtrabaho. Kahit sabihin mo na ikaw ay PWD, physical man yan, or mental disability, meron kang karapatan na magtrabaho. Paano physical? Halimbawa, yung bulag, o kaya yung bingi, or kaya yung pipi, or kaya yung pilay, meron pa rin silang karapatan na magtrabaho.
Paano yung sa pagdating sa mental? Halimbawa, yung mga slow learner, yung merong autism, meron silang karapatan sa pagtatrabaho. Which is ngayon nakakatuwa naman, di ba? Meron tayong nakikita sa Facebook na merong nagpo-post yung mga tao na merong deficient doon. Ba, example, yung merong autism, pinapayagan na magtrabaho sa mga fast food. So, kasi lahat nga tayo merong karapatan sa pagtatrabaho. The next, right to education. So, again, right to education para yan sa lahat. Hindi yan yung sa mayaman lang, hindi lang yan sa may pera lang, sila lang yung makakapag-aral. Para yan sa lahat. Kahit na ikaw ay nasa bundok ka, meron kang karapatan na meron kang matutunan na knowledge. Paano yun? Kaya nga, di ba, meron tayong mga volunteers, meron tayong mga NGO, LGU na pumupunta sa mga bulubundukin para turuan kahit papaano yung mga tao doon para bigyan ng edukasyon. Then, right to the highest attainable standard of health. So, syempre, lahat merong karapatan na maging malusog, na magkaroon ng access sa healthcare. Okay? So, alam nyo ba na kapag ikaw sinugod ka sa ospital at emergency, kailangan asikasuhin ka agad-agad. May batas noon, okay? So, may batas na nagsasabi na kapag emergency na yung situation ng tao at kailangan ng agarang asikasuhin ng mga doktor ng ospital, kailangan asikasuhin ka talaga. Hindi kailangan isang tabi muna yung hinihinging down payment. Okay? So, basta emergency, kailangan asikasuhin na yan. Wala yan sa kailangan, ma'am, sir, mag-down payment muna kayo bago asikasuhin yung anak nyo. Ma'am, sir, mag-down payment muna ng ganito para operahan niyo yung anak nyo ng oras mismo. So, hindi kailangan ganun. Kasi meron tayong batas na nagproprotekta para sa lahat na kapag ikaw ay nasugod sa ospital at nagkaroon ng emergency talaga yung sitwasyon mo, kailangan ng agarang aksyon, kailangan ng agarang lunas para doon sa kung ano man yung nangyayari sa'yo. Hindi kinakailangan na unang muna si down payment. 'Di ba? Anhin mo yung pera. 'Di ba? Kung ganun yung magiging sistema, anhin mo yung pera, hanapin mo pa yung pera, abutin ka ng ilang araw, patay na yung tao. 'Di ba nga meron tayong kasabihan na aanhin mo yung damo kung patay na yung kabayo. Kung ganun yung magiging kalakaran sa lahat ng hospital na uunahin mo na si down payment despite na emergency na nga yung nangyayari sa taong yun, baka matuluyan talaga, matigok nang wala sa oras yung taong yun. Na lumalaban yung tao pero ikaw na ospital ka, hindi mo inasikaso. So, yun yung right natin bilang mamamayan. So, sa atin meron yan. Merong ganyang batas sa Pilipinas. Okay? Next, civil, political, economic, social, and cultural rights. So, again, pag sinabi natin civil rights, nasa first 18 articles yan ng UDHR or United Declaration of Human Rights. So, dito, ito yung mga physical integrity rights na kung saan ina-identify na ito yung right to life, liberty, and security of the person. Tapos, kasama din sa civil rights, yung protection from the physical violence against the person, torture, inhuman treatment, arbitrary arrest, detention, exile, slavery, and servitude, interference with one's privacy and right of ownership, restriction of one's freedom of movement and the freedom of thought, conscience, and religion, right to equal treatment, protection in law, and then, lastly, yung due process rights. Isa-isayin natin. Civil rights, more on physical integrity rights yan. Karapatan mo mabuhay. Karapatan mo na maging malaya na walang nagkokontrol sa'yo. Yung mga OFW natin na minamaltrato ng mga kanilang amo, protected sila by the means of civil rights. Kasi kasama sa civil rights yung physical violence against the person. Torture, inhuman treatment. So, yung mga namamaltrato kasama sila sa civil rights.
Tapos, syempre, bilang isang mamamayan, so karapatan din ng mga tao or karapatan din natin na makapagbuo ng mga sarili nating movement. Yan, yung mga organization natin. Lalo na kung yung organization na yun or yung movement na tinatayo natin ay meron pala tayong ina-advocate na isang bagay. So, karapatan natin yun. So, hindi tayo pwedeng pigilan ng kahit sino man kasi freedom natin yun eh. Then, freedom din natin na makapamili ng religion. So, hindi pa pwede na, o ikaw, magsimba ka sa ganito kasi ganyan-ganyan. O ikaw, dapat ganito yung religion mo, huwag kang papanig sa ganito ganyan kasi iba yung ginagawa nila, baka malihis ka ng landas. So, hindi pa pwede yung ganun. So, nasa tao yun kung ano yung pipiliin niyang religion. So, ikaw, kung gusto mo siyang makasama sa church, sabihan mo lang, pero hindi mo pa pwede na pilitin mo. Kasi decision pa rin niya yun eh. So, freedom niya yun at karapatan niya yun na kung ano yung tatahakin niya na religion. So, hindi pa pwede na, pag hindi ka sumama sa religion namin, mamamatay ka kasi ganyan yung ginagawa mo. Hindi pa pwedeng ganun. The next, equal treatment and protection nga sa batas. Diyan na pumapasok yung due process rights. Diba, meron nga tayo sa Constitution natin, 1987 Constitution, Article 3, Section 1, no person shall be deprived of liberty without due process of law. So, kapag suspect ka lang. Hindi pa pwedeng porket ikaw yung suspect, guilty ka na. Kailangan dumaan yan sa due process para mapatunayan na ikaw ay guilty. Hindi porket na ikaw yung minarka na suspect at hinuli ka, ang tingin na sa'yo, ikaw na yung salarin. So, kailangan dumaan sa kung ano man yung hearing, ano man yung process na gaganapin para ikaw ay mapatunayan talaga na guilty ka. 'Di ba? So, parang sa accountancy. Sa accountancy, meron sila sinusunod na premise or principle. Never assume unless otherwise stated. Diba? Ganun yung premise nila sa accountancy. So, ganun din pagdating sa pagsasabi na ikaw ay guilty. So, hindi ka pwedeng itag bilang guilty unless merong evidence. So, due process. So, kasama siya sa civil rights. Next, political rights. So, syempre, political rights, karapatan natin na bumoto, karapatan natin kung ano yung gusto nating piliin na party list, kung sino yung iboboto natin. So, hindi pa pwede na manipulahin yung boto natin. Okay? Economic and social rights. So, kasama dyan yung right para magkaroon ng property, right para ikaw ay magkaroon ng trabaho, right para ikaw ay magkaroon ng patas na sahod. Kumbaga, kung minimum, kung ikaw ay nagtatrabaho sa Bulacan, 420 kada araw dapat ang bayad sa'yo. Kung ikaw ay nasa Manila, 537 ang bayad sa'yo kada araw. Tapos, syempre, kung ano yung regular working hours, yun yung regular working hours. So, kung lumagpas sa 8 hours na usual working hours, so, syempre, may bayad na yun na separate. So, ganun yung sinasabi natin sa right to work, right to wages. Then, kasama na rin dyan sa economic and social rights, yung shelter, yung food, yung education. Then, lastly, for cultural rights, kung, syempre, karapatan natin kung saan tayo aanib na kultura, kung ano yung gusto nating i-practice na culture. Then, kasama na rin dyan yung kung gusto natin mag-share ng scientific advancement, kung meron tayong mga researches na makakatulong para maprotektahan yung ating culture, pa pwede yun. Next, fundamental and basic rights. So, pag fundamental, yan yung talagang pinaka-foundation, kumbaga. Right to life and inviolability of the person.
si fundamental rights. Next, basic rights. So, concern to in people's primary material and non-material needs. So, primary, yun nga, yung shelter, yung food. So, yan, mga primary yan. Tapos, yung mga kasama na rin sa basic right natin, yung life, security, yung free ka sa slavery, sa pangalipin, sa torture, sa kung kailangan malaya ka sa discrimination, tapos na-express mo maigi yung thought mo, yung religion mo kung saan ka aanib, kasama na doon siya sa basic rights. Other classification, so meron tayong freedom. So, alam na natin yung freedom, syempre, freedom of speech and expression. So, tayo, nasa democratic country tayo. So, we have the freedom of speech and expression. Yun nga lang, kapag nagsalita ka ng kung ano man yung gusto mong ihayag dito sa bansa natin, tingin sa'yo, nagmamarunong ka. Tingin sa'yo, nagmamagaling ka. Pero dapat hindi ganon yung maging pananaw natin once na merong naghahayag ng kanilang saloobin, ng kanilang kung ano man yung gusto nilang iparating sa sambayanan. So, freedom kasi yun. Then, syempre, freedom of belief. Sabi ko nga, meron tayong freedom kung ano man yung pipiliin natin na religion, kung ano mang God yung i-worship natin. Freedom from want. So syempre, kailangan secure yung environment. Freedom from fear. So, syempre, yung mga physical aggression, yung mga kailangan yung environment natin, hindi tayo natatakot kapag doon tayo tumira. Kumbaga, walang giyerahan, walang mga kapitbahay na tinatakot tayo. So, yun, freedom from fear. So, kasama siya sa other classifications. First, second, and third generation rights. So, itong si first, proposed siya ni Karel Vasak at the International Institute of Human Rights in Strasbourg. So, si first generation rights, for a while. So, si first generation rights, related siya sa liberty. O liberty, kalayaan natin yun. Also refer fundamentally to civil and political rights. So, yun yung first generation rights. Yung liberty, civil, and political rights, yun nakapaloob doon. Pag second generation naman, nakapaloob yung rights pagdating sa equality, sa economic, social, and cultural rights. Then, pag sinabi natin third generation, ito yung mga rights na tungkol sa peace, sa clean environment, sa development. So, iyon yun. So, that's the end of our discussion. So, again, pag sinabi natin human rights, entitled siya para sa lahat. Hindi pa pwede na privilege yan na kung sino yung mayaman, siya lang yung pwedeng mag-attain ng isang human right. So, para yan sa lahat. Hanggat nabubuhay ka, nandiyan ang human rights mo. Matatapos lang yung human rights mo kapag namatay ka na. So, okay. And then, we have different classifications nga ng human rights. So, meron tayong classical and social rights, yung civil, political, economic, social, cultural rights, fundamental and basic rights, and then yung freedoms and individual and collective rights. Okay, so, nalagtawan ata natin to. So, discuss ko lang, individual and collective rights. So, individual, so, syempre, pang-individual lang yan. Pang-isahang tao lang yung rights na yan. Tapos, pag collective, pang-grupo. Example ng pang-grupo, yung mga ethnic, yung mga cultural minority, so, na pinipreserve nila yung language nila, yung culture nila. Collective rights yon. So, pag mag-individual, ayan, freedom to choose ng kung ano yung religion, freedom to form ng association and assemblies, freedom kung ano man yung sasamahan na trade union. So, pang-individual yun. Pero pag collective, more on ethnic groups. Ayan, first, second, and third generation rights. So, ayan, thank you for listening. So, have a nice day.